Inaharap lamang layaw ng ating katawan. At sa abang mong abaga na kumibig at magbawa sa limot gawa mong sala. Huwag ka karing tumalikod sa madlang aral ng Diyos at sa Santa Iglesyang utos nang magkamit ka sa Diyos ng awat tawad na puspos. Kaya hanggang buhay ka pa, ikaw ay magsamantala, magtipon at maghanda ka ng mga gawang maganda nang may datnin kang ginhawa. At tayo may mamamatay dito sa dahil sa sintang tibubos nitong maawaing Diyos dito sa lupa'y nanaog nang tayo nga ay matubos sa kamay ng demonyos. At Nicodemus, ang pag-ibig kay Jesus, turoy nila at pag-ayo. Marungat ng malibig itong Panginoon natin, ang marunong yung taksil. Nangusap sila ng lihim ng katampatang gagawin. Kanila ay pabantayan ang inihiling na bantay sa panapawin sa hukay. Ilong isip, ulong kanan, ipabanto pinakayari ang lubos niyong mga paraisiyos ang kapitang ibinuto ng mga sundadong tanod ang bayaning silunginos. Itinatawag pagkapa awitan nila kung kaya nila imita ang pagkagating bihasa. Inawag na silunginon niyong dalawang soldado nang maharap kay Pilato. Aniya ay bantayan mo, bangkay niyong abang tao. Papamagbangon sa lupay at siya
Ang sagot ni Longinos sa hukom at parasiyos, oo ako'y sumusunod sa halal nila at utos, ang pagbantay at pagtanod. Sila'y pawang sandatahan, pumasok sa halamanan, nangatuloy sa baunan. Si Hesukristong maalam, doon sila'y nagagbantay. Sa natatakip na bato, mga soldado, tuwa nila'y magbago sa pagbabantay na ito. Hanggang sa kinabukasan, bilang sa ikatlong araw, gawa nilang pagbabantay. Ay ano'y kaalam-alam, sila'y pinaghimalaan. Iyong ding oras ay nanaw ang kalulaw at katawan, iyong sumakop sa tanan. Kalangkap ang kaluluwa, sa katawan ay tumira, lubos ang omnipotensya, buong pagka-Diyos niya, at ang kabaikang nalaha. At bagamat naghiwalay ang kaluluwa, niyak ka pangyarihan na kapuang ilang kapan. Ibig nang ipakilala sa tao at ipakita, buong pagka-Diyos niya. Nang magsinsampalataya ang bulag na kaluluwa, sapagkat nasa salatan tayo ng paliwanagan, kaya mapinanaugan ng berbo at inaunan ang limbo na naman ay kasama kanang anghel ni Saboya, nagpupurit, nagsasaya, at sila ay nangunguna sa nanalo, nagbiktorya. Yaong Senor nasa sarhan, ito ay na Salmos ay nasasaysay, na ang handang kasangkapan, para-parang pansutbakal. Ay ano man
nakup sa sala, ang hilis niyang kasama. Nangusap ka, pagkaraka, ito ang ipinagbadya. Buki ang pintuan ninyo, prinsipes ng mga ligo, at papasok ngayon dito. Itong haring mananalo sa langit sa nang ito'y maipagsiyay niyong anghelis na tanan, agad ipinagsawakan. Yaong pintong matitibay ng mga demonyong unghang. Pumasok ka, pagkaraka, itong sumagot sa sala, inalimni ang lahat na. Ang durong kaluluwa, patiyaka sa trompeta. Lumiwanag na totoo, yaong madilim na sino, ngunit lalong hirap ito. At sasakyan ang totoo ng mga dilong demonyo. Sabihin ang katuwaan niyong mga santong banal, magpupuri walang numpay, at dumating ang may bahay sa kanilang hinihintay. Nasunod na nga ang kita ni Abraham na patriarka, natuwa at naligaya. Ano pa't ganap na ganap ang tuwad pa sa salamat sa sumako at nagira sa taling bilang matalas do'y makapangusa na gusto na walang kulang. Maganap ang tatlong araw ng kaniyang pagkamatay. Sumilid na sa katawan, kaluluwa niyang mahal. Kalangkap din at kasama, buong pagka Diyos niya, kapasitang silang ang araw sa silanganan nang lumabas sa buunan. Iyong sumakop sa tanan, siya na ngang pagkabuhay. Higit na walang katulad, kataway sa pagkalabas sa baunan ng mahal niya'y ang katawan, natulig at nangabuwal. Naparapat ng sunggabang
ang duroong mga bantay. Isang anghel ang nanaong sa patungtay.